Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa ating channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon magluluto po tayo ng sinarsahang atay at balunan ng manok. Ito po ang mga ingredients na ating ilalagay. Meron po tayo ditong onion, cooking oil, black ground pepper, garlic, soy sauce, garbanzos. Ito po ang ating red bell pepper, tomato sauce. At maglalagay po ako ng 7-Up. Ang gamit ko pong 7-Up ay yung merong lemon lime flavored soda. At syempre po ang ating atay at balon-balunan ng manok. Tara na po guys at mag-start na po tayo. Paki-check na lang po yung description below para po sa ating stock measurement. Mag-start na po tayo magluto. Salamat po. Okay, kumuha lang ako ng malinis na bowl. At dito natin i-marinate itong ating atay at balunan ng manok. Lalagay ko na sila dito. Pagkatapos, ibubuhos ko na ang ating 7-Up o yung flavored soda natin. Yung ating soy sauce. Lalagyan natin siya ng black ground pepper. Buhos na natin lahat. At kalahati na itong ating garlic. At yung kalahati mamaya gagamitin natin pag nag-gisa na tayo. Haluin lang natin. Hayaan muna natin mababad yung ating chicken liver at chicken gizzard dito sa ating sauce for an hour. Pero kung gusto niyo ng mas matagal, mas maganda. Ayan. At takpan ko muna siya guys at babalikan ko kayo after 1 hour pag na-marinate na natin to. Ready na tayong mag-isa. Salamat po. Ngayon, ready na tong ating atay at balon-balunan. Na-marinate na natin siya for 1 hour. Papainit na ako ng mantika. Lalagay na natin tong ating onion. Ating garlic. Tapos kukunin ko itong ating atay at balon-balunan dito sa ating marinade. Iwalay muna natin siya sa sauce niya. Haluin lang natin hanggang sa maigisa natin tong ating atay at balon-balunan. Ngayon guys, ilalagay ko yung takip at makukulan natin siya ng mga 5 minutes. Pwede na natin buksan kasi kumukulo na. At haluin natin. Ngayon ang gagawin natin, tanggalin natin yung ating chicken liver. Se-separate muna natin siya dito. At pakukuluan natin yung ating balon-balunan. Kasi medyo matigas yung balon-balunan natin, kaya kailangan siya yung talagang pakuluan natin. Tanggalin muna natin tong ating atay ng manok. Yan. Ngayon ibubuhos natin yung pinagbabara natin kanina. At pakukuluan natin siya ng 30 minutes. Hintayin natin lumambot yung ating balon-balunan. Tatakpan ko ulit siya. Ngayon after 30 minutes, tingnan na natin sila. Yan, malambot na yan. At nag-evaporate na rin yung kanyang sauce. Kaya sukin natin, tingnan natin kung malambot na.
Yeah guys, malambot na siya. Balik natin tong ating atay. Pakasan ko lang ng konti yung apoy kasi kanina hininaan ko siya habang pinapakuluan ko yung balon-balunan. Pagkatapos nito, bubuhos na natin tong ating tomato sauce. At ilalagay ko na tong red bell pepper. At yung garbanzos. Hayaan muna natin siyang kumulo ulit. Tatakpan ko ulit siya guys para pakuluan ulit natin yung mga nilagay nating gulay. Ngayon guys, kumukulo na siya. Buksan natin. Sarap na. Man ko muna kung tama na yung lasa niya. Para sa akin, okay na siya. Hindi na ako magdadagdag ng asin. Pero syempre, nasa sa inyo yun kung gusto nyo pang magdagdag ng konti. Para tamang-tama sa panglasa nyo. Okay, pakukuluan na lang natin siya ng saglit pa. Mga 2 minutes na lang. At okay na. Pwede na natin siyang i-serve. Okay. Luto na po itong ating sinarsahang atay at balunan ng manok. Ngayon, i-off na natin yung stove. At pwede na natin siyang ilagay sa ating serving plate. Guys, ito na po yung ating sinarsahang atay at balunan ng manok na may garbanzos. Subukan nyo siya guys, napakasarap nito lalo na sa mainit na kanin. Yan. Kung di nyo pa na-try. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po huwag nyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel, Lutong Pinoy sa Amerika. At pakicheck na rin po yung other videos namin. Marami po kaming masasarap na recipe doon. At salamat po ulit sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless po. Ito na po ang ating sinarsahang atay at balunan ng manok na may garbanzos. Thank you po.